Hi guys, welcome to my channel. This is Ace on DIY. For today's video episode, I'm going to build a dresser TV stand. So let's get started guys. So guys, naiklam ko na lahat ng board panels, yung side panels lang yan, bukas ko na siya babaklasin para sigurado tayong natuyo na yung mga wood glue.
Alright guys, so finally meron na naman tayong natapos na DIY project ngayon. Dresser drawer, pwede rin siyang TV console, pang bedroom. Shoutout muna tayo kay Kuya Orly, Ate Lenny, Jessica Antiona of Calgary, Alberta, Canada. Shoutout na rin kay JR Castro. So thank you for watching guys. And shoutout na rin sa mother-in-law ko, kay Mama Sally, na siya ang nagpagawa ng dresser drawer na to. So okay guys, so ito na yung natapos nating DIY project ngayon, dresser drawer, at the same time TV console na siya para sa bedroom. Okay, so itong ginawa kong design, experimental itong ginawa ko guys. Tinry ko lang iba-ibang colors. So far nagustuhan ko naman, masaya ako sa result. Sana nagustuhan nyo rin yung design at ginawa ko. At itong mga drawer handles at temporary lang yan kasi hindi pa dumating yung talagang ilalagay ko dito dahil ka-order pa sa overseas. At ito, wala pang drawer handle, lalagyan ko pa siya. So yun guys, so sana nagustuhan nyo yung design. At kung meron kayong mga questions, any suggestions guys regarding sa ginawa ko, huwag po kayo magdalawang isip at pakalagay po sa comment section guys, okay? So yun lang po, maraming salamat sa inyong panunood at huwag po natin kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa gagawin nating DIY project sa susunod na video. Alright, so once again, thank you so much for watching and see you on my next vlog guys.